Tunusin na ito. Tingnan pa natin yung cake niyo mo. Ano may yung cake, oh? Yung pang na, hindi mo alam nga mana. Dari. Happy birthday. Thank you. Dinero. Udah ka madirga. Hindi. Deo. Napay live na cake mo yan. Mo ni cake niya. Gula cake hindi daw. Mo na anak ko. Na. Mo ni cake hindi. Ano yung cake? Ka? Tarong musikit ka man.